Magluluto tayo ng chicken curry ni Kapochie. Sunod natin yung bawang. Samahan nyo ako guys magluto ng chicken curry. Tara na! Magluto na tayo! Guys, malapit na maluto. Sinangkot siya muna sa dyan na po. Kompleto na po ang panagyan. May luya. Sangkot siya natin ng manok. Ilagay na ang mahiwagang manok. Timplahan na natin ng paminta at asin para lumasa yung manok. Tsaka lagyan din natin ng konting patis. Na guys, malambot na ang manok. Guys, ilagay na natin ang patatas at carrots.
magdagdag tayo ng patis. Ayan guys, ilagay na natin ang red bell pepper. Guys, maglalagay na po tayo ng maglagay na tayo ng coconut milk, pampasarap ng chicken curry. Hey! Curry powder. Ayan na guys, ilagay na natin ang curry powder mix. Ayan. Luto na guys, silipat na natin sa malinis na bowl ang ating nilutong chicken curry. Wow. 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 Wow! Ito na ang chicken curry ni Kapochie TV.
tayo guys, mamimigay tayo sa kapitbahay. Thank you for watching guys. Guys, kaya na tayo. Ito